Welcome back to my channel. And today, mag-unbox tayo ng panibago nating tambucho or muffler ang Mio 110cc. Okay? Ito po ay galing sa RS8. Shout out RS8. Okay, simulan na natin. Ito yung box. Mahaba. Nasa metro. Yan. Mabigat. Hindi naman makabigatan. Siguro mga 6 kilos. Buksan na natin. Yan ha. Bagong bago. First time natin mag-unbox dito sa ating channel. Okay? Sana masundan pa. Sa mga bago pala sa aking channel, please like, share, and subscribe. Updated kayo palagi. Okay? Yan ang laman. Hop! Sama siyang heat guard. Wow! Shala. Ganda. Sama siyang heat guard. And meron siyang RS8. Kasama siyang tornilyo. Dalawa. And finally, ang ating muffler. Wow! Tignan natin ito. Bigat. Para siyang katulad ng dati kong pipe na naka-install pa rin hanggang ngayon, yung V8 power pipe version 2. Ganun din ako ng version 3. Dati naka-chicken pipe ako. Ang problema kasi sa chicken pipe, sobrang kalumaan, yung mga hinang niya putol. Ang last time na nag-chicken pipe ako is way back 2015. At naputol ang chicken pipe ko sa gitna ng EDSA. Habang hating gabi pa uwi galing sa training. Kaya bago ako sa work niya. Yan, makikita nyo. Bigat siya. Stainless na siya mga prong. Full stainless. Bigat. Mabagsak na bali. Kumesa yan ako yung misis. RS8. Itong pipe na to ay para sa mga sporty, Pino, soul, carb type. Yan. Pwede siya. Sporty, salty, Pino, soul, na decarb, carburador. Meron din siyang mga variants na pang NMAX, Aerox, Mio I. Meron din siya. Ang tanong, magkano? Nabili ko siya ng 4,000 sa malapit dito sa amin. Shoutout JDP. Mamaya ipopost ko yung link. Bukas, mamaya i-install natin siya doon sa Mio na ginagamit ko. And then i-sound test natin para meron kang idea. Okay? So, hi! Welcome back to my channel. At ngayon, papalit na tayo ng tambucho. Okay? Gusto natin install yung bago. Pero ito, tatanggalin muna natin ngayon. Pagtanggal, kailangan ng 12mm. Yan. Tapos, duduputin nyo sa ilalim. Dalawang tornilyo. Dapat, pag nagpalit kayo ng tambucho, yung malamig ang makina. Kasi kapag mainit, tendency pwedeng masira yung pinagkakabitan ng thread. Shoutout nga pala kaya sa mga katrabaho ko, Ate Maricar, shoutout sa Rael, sa Orlan, sa iba pa. Yan. Pantanggal dito, tornilyo, dalawa. Matigas. Medyo maingay. Maagang
mo muna. Yan. Saka isa-isa lang. Huwag bigla kasi baka bumagsak yung lumang tambut. Galing, no? Saan din kailangan maalaga ka sa gamit sa pagmumotor kasi buhay ang ginagala ng motor. Natangga, hawakan dito sa pinakatubo. Yan na. Makikita nyo, saka palitin nyo. Wala na. Ngayon kakabitin natin yung bago. Sa pagkabit, tutuloy na muna yung isa. Bago ibabalik yung nut. Na, nakakabit na siya. Sound check natin. Tingin ko kasi para siyang singaw dahil nawala yung washer ko doon sa tambucho. Okay. Revolution natin. Pahimpla siya. Okay. Ayos. Okay, so yan na. Nakabit na siya. Yan. Tingnan nyo naman yung kanya dito, no? Okay na siya. Ayun. Siyempre, alaga akong aso. Medyo makulit. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli. Bye!